Yo guys, what is up? Good afternoon. So dito kami ngayon sa Bani, Pangasinan. Anong ginagawa namin dito? Nagme-merienda kami. So Bani, Pangasinan is the capital, Pakwan, capital of Pangasinan ba? Tama ba? Gunggong! No? O Marinig kita sa mukha eh! So dito kami para magmerienda. Okay. And para ma-enjoy, masulit yung holidays. Okay. What is up mga kahingal? So kumusta kayo guys? So for today's video, itutour namin kayo sa mga simpleng lugar dito sa bayan ng Bani. So first of all, binabati ko lahat at nagpapasalamat ako sa lahat ng nag-subscribe sa ating channel guys. Thank you so much. Malapit na nating ma-reach ang 100 subscribers guys. Patuloy nyo po akong suportahan at tangkilikin po yung mga video ko guys. So ayun na nga, kwento na ako guys. Sabi ng kuya ko, masarap daw ang pagkain sa bayan. Di totoo yan. O doon sa parke ng Bani. Bola lang yan. So ang sabi niya, bago man daw kami umalis ng Pangasinan at umuwi ng Manila, Okay. kailangan matikman daw namin yun. Okay. So yun, walang patumpik-tumpik, Okay. ay agad na umalis kami ni Jibel. Yan, si Jibel yung cameraman ko dyan. At yung motor na nasa unahan, Okay. motor ni kuya yon, pati ng pamangkin niya. So yun guys, ang masarap daw doon sa may parke is yung kanilang barbecue. Wow. Yung sauce, Wow. yung local pizza nila, Wow. at higit sa lahat siyempre, ang all-time favorite natin guys, Di totoo yan. milk tea. Bola lang yan. Diba? Sige, tikman natin yan, hindi natin papalagpasin yan. Okay. Basta pagkain, Okay. go na go tayo dyan guys. Diba alam mo naman, tayo mahilig din tayong kumain. Okay. Kaya nga medyo lumalaki. Totoo yan. So yan, yung tulay na yan guys, ayan na yung palatandaan na malapit na kami sa parke. So yan, so mag right side kami dyan. And then, right after nyan guys, meron ding pa kaliwa. At yun na yung parke. So guys, dito muna ako, mamaya-maya na ulit ako magsasalita. And enjoy watching! So yun na nga, itong video na to, nakakatawa talaga to. Kasi nga tinan mo naman no, sablay yung pagkakakuha ko, baliktad yung camera guys. Pero the good thing about naman din dyan, it's kahit pa paano, napopromote natin yung mga tenant ng parke, di ba yan? Kita nyo naman, di ba? Mga food stalls nila. So yun na nga, ito yung mga kinain namin. Unang-una pizza, tapos isaw. Siyempre, hindi mawawala ang milk tea. Wow. So, pag kinagsama mo silang tatlo, pizzaw tea! Diba, Courtney? Yun nga guys, di ko pala naikwento sa inyo na yung pupuntahan namin, dalawang lugar lang. So, yung Hanging Bridge and yung Daungan. So, unang-una namin pupuntahan dito is yung Hanging Bridge. Simpleng Hanging Bridge lang naman siya guys. Tapos, papakita ko rin sa inyo yung special number ni Jibel dyan. May special number si Jebel dyan guys, abangan nyo lang. Support Jebel din nga pala guys sa kanyang YouTube channel, Jebel Mercader guys. Thank you! Okay na. Presidente Valenciano. Lenny Robredo, Vice-Presidente Chico Pangilinan. Will you please repeat it? Presidente Lenny Robredo, Vice-Presidente Chico Pangilinan.
O, di ba? Baka Jebski yan. So guys, support natin si Jebel guys ha. Para dumami naman yung subscribers niya guys. Thank you. So yung next na pupuntahan naman natin guys ay yun yung daungan. So yung daungan na yan, dyan daw dumadaong yung mga bangka na nagtitinda ng isda. So sikat na sikat yung lugar na yan. Dinadayo din siya guys ng mga taga dito sa Bani kasi nga mura yung bentahan ng isda na yan dyan. And sabi ng pamangkin ko is maganda rin daw yung view kahit papano. So pwede kang mag picture and yun nga, pwede kang tumambay. Pwede ka rin maglaro ng basketball daw kasi nga may basketball court din. So yan na guys, so makikita ninyo. Hindi yan yung bahay guys, maganda lang talaga yung bahay na yan. Kaya napalingon si Jebel. So ayan na yung daungan guys. So maya maya lang dyan guys, magpipicture din kami. Actually sila lang pipicturean ko, hindi ako magano, hindi ako sasama sa picture. Alam nyo naman, hindi tayo photogenic. Totoo yan. Pathogenic lang guys. So yun. So ito yung mga sample na kuha natin, o di ba? O di ba kita mo? Parang profile picture yan guys. O ayan pang cover photo. Yan yung kapatid ko guys. So yan pa, o di ba? Panalo. Sakto-sakto pa talaga guys, may dumaang bangka. O di ba? Napakaganda tingnan. Saktong-sakto yung kulay ng bangka. Tapos yung kulay ng ilog o tubig, di ba? Napakaganda. So ayan guys, pauwi na kami niyan. And si Kuya nag-decide na dito kami dumaan. Kaya kung mapapansin nyo, matatapos yung video hanggang dulo, hindi na kami dumaan sa main highway. So sabi ni Kuya, shortcut din naman daw to papuntang Kubo. So yun guys, sobrang busog ako ng na yan, ng araw na yan. Kasi nga, dami kong nakain. Biruin nyo, naka 2 boxes of pizza kami. Tapos, di ba? May barbecues pa and yung in-order naming milk tea, malaki-laki din yun. So nakakatuwa talaga na, alam mo yun, ma-enjoy mo yung buhay mo kahit papaano, di ba? And iba yung iba yung ambience kapag nandito ka sa probinsya. Talagang nakaka-relax, di ba? Kita mo yung scenery, ibang-iba sa city. But I'm not saying na nakaka-stress sa city or sa Manila. Syempre nandun din yung kabuhayan natin. Nandun yung opportunities and nandun yung mga obligations natin. So ito, bonus lang sa atin to na kahit papaano magkaroon naman ng panibagong flavor sa buhay natin guys, diba? So yun lang, nakakatuwa kasi kahit papaano nakakatanggal ng stress and after how many months or years nga, diba, kahit papaano nakapagliwaliw ka. So you guys, itong time na to iano ko rin sa mga taong sumusuporta sa akin. Thank you so much kasi less than a month mag 100 subscribers na tayo. So natutuwa ako kasi parang sabi ko hindi pala talaga madali, hindi talaga madaling maging vlogger. So, ang purpose ko lang naman kasi talaga dito guys is mailagay sa videos yung mga memories na napupuntahan ko, di ba? Para kahit papaano sa pagtanda natin meron tayong memories na babalikan and detailed pa, di ba? So yun lang guys. Thank you so much. So yun nga, binabati ko si Ara Stephanie Flores. So thank you for subscribing. Mag-iwan ako ng kasabihan na ang mahalaga, importante. Thank you. Remember that. Put it in your mind.